Alright, so ayan, tapos na ako sa procedure. So, nadaanan ko na lahat ng areas na gusto kong, you know, daanan ng needles. Yes. So, ganito yung tsura ng skin ko after. Yes. So, by the way, na-discover ko din pala na okay or maganda din gamitin yung hypochlorous acid after ng microneedling procedure for faster wound healing, tapos to lessen din yung skin inflammation and skin irritation. Yes. So, yeah. So, gagamitin ko yung hypochlorous acid first. So, spray ko lang siya. Damay ko na din yung leg ko. Yes. So, papatuyuin ko lang siya muna before ako mag-apply ng another, products. Alright, so once na dry na yung skin ko after applying itong hypochlorous acid, so next naman ay itong Banisher serum. So this is with vitamin C and E dark spot corrector. So this one, maganda siyang ilagay sa mga hyperpigmentation, mga dark spots, pimple marks, gano'n. Yes. Yes, so as you can see, ano na siya, kulay yellow kasi nag-oxidize na siya. Pero, pwede pa naman siyang gamitin, pero hindi na siya ganun ka-super potent. Tulad ng mga fresh na Banisher serum kasi, pangalan nito? Clear kasi talaga yung kulay nito, pero ngayon medyo dilaw na siya. Kasi ang tagal na nito sa akin and wala pa akong bagong stock. Alright, and then next naman ay itong Banish Fighter Gel. So this one, ginagamit ko rin siya for faster wound healing, tapos para mas to lessen din yung skin inflammation, irritation, tsaka yung redness ng skin after ng procedure para makalma agad siya. Okay, and then lastly, itong Banish Vitamin C Cream. So this is a brightening moisturizer. So meron tong alpha-arbutin, licorice, tsaka vitamin C. So this is also good for, hyperpigmentation, dark spots, marks, ganyan. Pimple marks. Yeah. So skin brightening siya. Kasi meron siyang alpha-arbutin. So kapag well moisturized din kasi yung skin natin and hydrated, mas mabilis yung healing process ng ating skin. Ayan, so tapos na. So this is how my skin look after. So as you can see, ang ganda ng pagka hydrate ng aking skin after applying those products. Yes, kaya gusto ko yung Banish talaga kasi hiyang siya sa skin ko. Alright, so that's it. So thank you so much for watching. Tapos also, if you want to try yung Banish products, also, especially yung Banisher tool, yung kanilang microneedling tool, yung link po is nasa bio ko sa TikTok account ko. So, click nyo lang yung link doon para makakuha kayo ng discount voucher. Yes.
And then sa YouTube naman, ilalagay ko lang siya sa description box or sa comment section. Yes. So thank you so much for watching. So please don't forget to like and share this video. Follow me and subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Bye!